Ito guys, adobong manok. Adobong manok na lalagyan po natin ng tokwa. Itong manok na to ay pinadobo ng aking anak kagabi. Ngayon inulit kong lutuin kasi gusto ko lagyan ko ng lalagyan ko ng tokwa. Kung may tokwa at baboy, mayroon ding tokwa at manok. Yan. Yan guys, ito po yung tokwa. Yan po yung tokwa. Yan guys. Kaya lutuin muna natin itong tokwa at manok. Ayan. Ang sarap na naman ang aking umagahan. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Ayan guys, so nadubo na ang aking anak kagabi. Sa pagbibideo ng aking anak, marami na rin natututunan. Marunong na rin siya magluto kahit na nag-iisa siya, talagang sadyang yan guys, so yan na guys, ang sarap, ang sarap lapot na ang lapot. Ayan. Ang lapot na talaga, sarap. Ang sarap ng aking ulam ngayong umaga. Ayan. Tikman natin ang ating niluluto. Sarap guys, ang sarap guys. Lagay na natin yung tokwa guys, lagay na natin yung tokwa. Ito ang tokwa at manok. Yung iba tokwa at baboy, ngayon ito tokwa at manok. Yan guys, kakaiba. Hindi ko na po naituro yung kasi naituro ko na po ang pag-aadobo. Kailangan inano ko lang siya. Sarap naman ang ulam. Yung niya, sauce pa lang. Ang sarap-sarap. Wow, sarap. Tokwa at manok. Yan po guys ang aking ulam ngayong umaga. Yan, talaga, sarap. Dinagdagan ko lang ng tokwa yung adobo na manok. Pinalapot ko, nilagyan ko ng toyo tsaka asukal. Ayan guys, kakain na tayo guys. Iyan, ang sarap. Sabaw pa lang, ang sarap-sarap na.